Magandang gabi sa inyong lahat. Andito po tayo ngayong araw. Dito tayo sa Khalid sa Doha, Qatar. Mag-try out kami ngayon. Dito mga kasama natin sa likod. What's up guys? What's up guys? Wala silang sentro. Panis. Lawas. Rajen. Kamu. Sana all. 15-5. Kumukon lut kayo. Mukhang lupad lagi. Takalupad oy. Ha? Takalupad. Palit deh, kalau dito rin palit deh. Saran eh. Tara na. Takuan ang usa oy. Sana all. Tira mo, ano? Tira mo ngayon ng 3. Diyan makikita. Tira gina ron. Paano masabi? Atay lang. Passport to. Atay, oy! Mat kinawal dulu. Lakas oh. Lakas kumain oh. Lolo. Walang gigil. Meron na ako, take mo muna eh. Kaya nga, gigil. Dang! Big show. Bay, dagan bay. Okay, laminate. Toy. Kalayat gitu. Igo sepatu.
Kahit daw magkapinagdal mo yung Suryani, takusan ng ilalim. Asa ka pa, sabi na. Tangin na baka pati yung buto. Baka napagkatabi mo, hagawin pa yun sa'yo. Luwas. Tangin na, kuha mo pa yun. Kuha kayo, oy. Kuha ko? Oh. Magkakaroon na naman ng girlfriend yan. Sana all. Oras! Oh! Baka matama ka sa ulo. Bagsa ka dyan. Wala tayong gagamitin. Diba? Sa magpag-usap, oy! Wala daw biryani. Paano masabi? Grabe nito. Diretso mo din. Sabi ng papa. Pasok. Isang shot pa tayo. Mga ka-idol, alam mo. Kulang. Kanina bola. Kulang ba isa? Hello, boss. Oh. Ayun na. Sabi ko. Sipi. Ha? Dito na. Ako'y kalima. Ay, kalima sa kulot. Wala yung pare. Kahit nakapantalong ka pwede yan. Ikaw magbihis. Kalaro. Kung pumasok yung tira ko, sikat na ako. Hindi pumasok, di ba sikat? Diretso, kapos lang. Tulak. Luke. Ang samba. Sumobra yung atras. Isa. Hindi naman sama yan, 3 point. Okay na yun, ha? Ara! Ang ina, nilagay lang, oh. Huwag mo nakuhaan nila. Lipat ko nila. Na. Patay. Lipat ko. Change naman. Change na pala.
na. Lakas. Oh. Parang si Rodriguez. Hoy, hoy, huwag ka masyado magano, wala daw bigla. Masyado paguto. Ira! Lo! Atay mo na, hoy! Yun lang. Nice pass. Nice pass. Wala kayo nagsunod. Ganda sana, Lot. Kaso wala ka ng kasunod. Patay na naman po eh. Ay, siya taog ma. Laki yung jumpy. Uy, sigo. Pinsibo. Walang sigo-sigo. Kita naman oh. Wala. Oo. Ah, tulak. Pagano niya. Tulis eh. Hindi nasadya pero offensive sana. Ano, diretso. Yun. Lakas kumain mamaya. Ang gutom niya. Ang ganda oh. Ha? Apat na? Apat na bus. Ulian din! Nabuli mo din! Ah, putang ina, diretso yan! Diretso yan! Diretso yan! Putang! Patay. I score, board! Sige siguro ito. Ha? Wala. Bigyan mo, ilalim mo. Oh, di atay. Hinaliwa. Wala. Bigyan mo kay Didil. Paano mo, Dil?
lili mo na pala. 2023. Huli pa. Wow, galing. Sa'yo na yan, Del. Atay. Sayang. Atay. Ayos lang. Alam mo ba din, no? Alam mo na din. Eh, kaya. Iyo pa rin. Eh, kaya yan. Wala, third. Wah. Huli. Nangisog. Kumalon kasi na kayo dugan man. Hindi na siya pag kwanto ni mo. Yawar na mo. Nagpupuno kung i-adjust. Hindi kitong pun ba? Pagpupun ba? Murag wala kay Yun. Hirap kayo. Tres, boss. Kisik. Ganda ng pasa. Pangit lang tumira. Baba mo rin. Yun. Wala. Atin lang. Kita sa kamera.
Yun. Kuwang-kuwa. Yan, labas. Good, bro. Oh, 8-17. 8-17. Oh, asam. Takbo mo, takbo boss. Yun. Yan, subong. Wala na. Tres, tres. Yun. Wala. Idol. Idol. Good. Baba na agad oh. Isa na ito. Good. Up, yan, labas. 20. Up, yan, labas. Labas. 14 seconds. 14. Okay. Pangalawang na. Hindi pa naman nakapusto. Kapuntay mo na. Huwag yung bigayan, hindi pa kayo nakapusto. Bigay-bigay lang, bigay-bigay, pasa-basa. Good ball. Boom! Again 5, pasok. Sila Anthony, ang nauna. Yung 5 una. Tara na! Pag 21-12 ang score. Yan mga business player sa American Design. Gani kaya nga natakilok balik nagaan. Tiwasan pag tiwasan wala na. Wala grabihan. Mga dua dong, dua ta ka dong. Dua ta ka.